So, be the one to introduce her. Yan, of course. Palakpakan po natin si Miss Maria Christine Maceda o Barangay 63 Sagdahan for isang composition entitled Diri Nakaimo. Diri na ang kaimo. Pasok po sa aking work eh. Award. Diri na ang kaimo. Sige, go. Palakpakan po natin. Sana magustuhan niyo ang kanta.
questions.